Itapat mo yung phone doon. So good afternoon guys. Good afternoon guys. Ito na po. Ngayon ay ika-4 na buwan ng ating mga babies. Ang ating Persian cross exotic. So this is the time na i-deworm na natin sila gamit ang parental embonate nematocide. So yan. So ano natin, timbangin natin sila kung ilan ang kanilang weight dahil doon tayo magbabase kung ilang ml ang ipapatake natin sa kanila. So umpisahan natin syempre sa panganay. Sino ba yung panganay? Si Siri. Si Siri ba? Si Siri, no? Okay, si Siri. Si Siri ang ating eldest. Siya ang unang-unang nilabas ni Kushi. So, diyan ko muna Alexa. Alexa and Tisoy. Kasi si Tisoy, kaya wala pa siyang pangalan. Kay Kuya Clark yan. So, ito ang sa amin. Si Siri at si Alexa. So, umpisahan natin kay Siri. So, timbangin natin. Ilan kayang timbang ni Siri? Oops, merong kailangan niya ng patungan para yan. Baka malaglag si Alexa. So, okay, timbangin na natin kung ilan. So, 350 grams si Siri. So, sumunod si Google, si Tisoy. Yan. So, 360. 350 si Siri, no? So, 360 si Google, si Tisoy. And then si Alexa, yung bunso. 309. Siya yung pinakamagaan, 310. So, wala silang half kilos. Nasa lagpas 1/4 lang. So pasok sila sa category na 1 ml, no? Kasi wala pa silang 1 kilo. So 1 ml lang. 5 ml. Tama ba? 5 ml. Pasok sila sa category na 5 ml. Pasok sila sa category na 1 ml. Okay, edit ko lang natin. Alright, so pisahan na natin. So, make sure na malinis ang ating syringe na napakuluan na din natin. And then, let's start. Okay. So, nagamit na natin to kasi si Scooby, yung dog ko na pitbull, ito rin ang pinang-deworm ko sa kanya. Sa kanya, ganun din. Halos same lang, 5 ml, 1 ml. Kasya siguro to. Pag hindi nagkasya, bibili ulit tayo. So, ganyan lang guys. So, na yung 1 ml yan. Oops. Kasya. Okay. So, natapon ng konti. Let's start for Siri. Siri, it's time for your deworming. So, ganito lang guys. Hawakan mo lang sila sa leeg para hindi pumalag. No? Yan. Tapos, dahan-dahan lang. Sorry, Siri. Dahan-dahan lang paglagay ng para hindi sila masugat. So don't worry guys, ganyan talaga sila. Yan. Okay. Dapat nakaganyan eh. Dapat medyo nakaupo. Yan. Tapos, yung angat lang yung ulo. Yan.
Ayan. Nako. Hindi mo nabigyan. Careful. Okay. Oops, sorry. Next. Next. I-blurred na lang natin siguro. Medyo hindi mo contorture yung dating. Next, sino ba next? Si Tisoy. Excuse me, Siri. Sorry, dito ka na. Yeah. Alright. Trivia pala guys, no? Pag ang isang pusa, pag hinahawakan mo sa batok at pumapalag ng konti, tinataas niya yung shoulder niya, it means hydrated sila. So once na hindi nila iangat yung balikat nila at wala silang palag, pinibigyan nila yung leeg nila, dehydrate yun. So that's trivia guys, no? So let's go for Tisoy. Excuse me, Tisoy. Dito lang maglalagay guys sa may mouth pocket para hindi masugatan yung ilagid nila. And then dahan-dahan lang. Excuse me. Packet lang. Yan. Okay. Sorry. Sige, chew. Oops. Pag medyo nag-overflow, punasan lang ng tissue. Of course. And then yung mouth nila. Yan. Punas lang ng mouth. Punas ng mouth. And ng teardrops. Yan. Okay. And then, continue. Excuse me. Give me your mouth pocket check. Okay. So, yan. Nilahat ko na. Dahil of course, sigurado. Okay. Hello. Go. Isip-sipit na yan. Okay, next one. The last one is Alexa. Tara pa kay Scooby, oh. Okay. Next, medyo siguro alisin mo muna sila. Photoshoot muna sila. Photoshoot muna dyan sila sa'yo. Si Alexa naman. Alexa, you're the next, you're the last. Okay? Tuloy-tuloy. Okay lang. Kasi sisip-sipin pa naman yan para wala talagang sayang. Alexa, give me your pocket check. Check mo, Alexa. Excuse me, Alexa. Sorry. Okay? Yan. Ininom niya na kagad. Mas mabilis pa inumin si Alexa. Oops. Sorry. Okay, next. Yeah.
Oops. Sorry, Alexa. Punas ng tissue. Okay? Malalaman mo naman na hindi sila nai-stress sa ginagawa mo kasi hindi naman sila umiiyak, no? Kaya punas-punas lang ng teardrops dahil minsan pag hinahanap nila si Kushi, yung mami nila, umiiyak sila. So, let's go. Oh, what happened to your eyes? Okay, excuse me. Give me your pocket check. This is the last. Sorry, last one. Alright. So guys, so that's it for our vlog. Na deworm na natin sila. 4 months. Actually, ang nabasa ko at napanood ko talaga based on my research, dapat 2 months or 2 weeks. Dapat 2 weeks. Eh since ngayon ko lang napanood, ngayon ko lang nabasa, ngayon ko lang sila na deworm. Sakto naman, meron akong pang deworm galing sa dog ko, si Scooby. So, thank you Scooby at nagtira ka. Natira pa actually. Meron pang isa pa na para sa kay Scooby pag magde-deworm siya ulit. Alright. Thank you guys. Peace.